Welcome to our channel, Team CHUBS. So for today's video, mag-a-unbox kami ng Ringlight! nakuha lang namin to kanina. So, first ever Ringlight namin na gagamitin for vlog. Tsaka sulit siya, guys. Para magmukha naman po kami fresh sa mga videong susunod. Sulit siya from Shopee. Nagkakahalaga ng Ewan po. Nagkakalaga po siya ng 450 dahil sale ang Shopee. Kung gusto niyo malaman ang shop niya, ito lang. Tatapalat yung mukha niya. Okay. Bubuksan na natin. Excited na po siya. So, yan. Hinay lang. Huwag nila po siya disirahin. Masarap na rin ito. Nilalaro po namin ng bata to. Kahit bata pa po ako. Ito guys. Tagal po na kasi lang siya. Ano nga? Kasi masakit po na. Oh my God. Ayan. Hinay lang, uy! Ito na po yung pinaka Stand niya. stand. Uy, amoy bago. They feel light. 26 centimeters. Ito po Oh ba? my God. Ito siya. Oh my God, ang laki. Gano'ng kalaki? Oh my God. Dream come true na kami. Tinin! Open. 1, 2, 3. Dai, bago lang yun, Dai. Ito yung pinaka-stand. Tatanggal siya sa ano. Oh my God! Ito na siya, Dai, oh. Hindi po ako marunong mag-ano na ito. Paano ba tumama to? Set up mo nga, bakala. Ay, pala. Hila-hila, bukas. Open kung hanggang saan kaya. Tapos, wala ba manual? Hindi tayo marunong! Dai. Itatayo na namin siya, Dai. Mga kaday. Meron nga po pala siya 3 kulay. Weh? Wala. Ano kulay? Weh? Wait. Testing po natin yung ilaw kung maganda. Ito po yung pinaka-pindutan. May plus, minus, tsaka yung power up. Oh, hawak-hawak. Ah! Oh my God. 5, 4, 3, 2, 1. Oh my God. Kukulin na kami ng... Patay muna namin ilaw. Yan. Woo! Ayan siya. Oh my God. Mga tayong Ito yung orange. Orange ba ito? Oh, O yung sige. pinaghalo. Pinaghalo ata. Ito yung... Ay, pinaghalo. Sige. So, ito yung... White. White. Then, ito yung orange. Ito yung para sa pag nagme-makeup ka. Ay, ganun yun? Oo. Hindi po kasi ako mahilig sa makeup. Ako lang, kasi ako pa ng bakla. Dahil, hindi po kasi siya babae. Ay! So, ito yung orange. Ito yung White. pinaghalo na orange. White. Hindi, pinaghalo yan. Ito yung white. Ah, okay. So, Bye-bye. pero siya, pwede mo siyang hinaan. Wow! Wow! Pwede po siya Big! nakasal. So, ilalagay natin yung
Set up po namin yung Set up na natin stand. siya. Wait Sabihin na lang. kaka. Kaya muna tayo. Ilaw. Try muna natin. Yung mas matangkad pa yung stand kesa sa'yo. Meron pa. Hindi kita sa camera. Sobrang laki niya dahil. Oh, Didikit umabot na pa sa ng roof dingding namin. namin. Bali, hindi ito yung kisa Ay, mo. kisa mo. So, ayan siya din, oh. Yung dulo. At yung kabilang dulo. Hindi pa rin kasya. So, lagay natin siya dito. Push! Push! Ano yung dulo? Hindi talaga siya kasya. Naririnig niyo po yun? Kisa na namin yun. Lagay mo siya. Meron pang pahaba. Hindi na. Nice. Okay na yan. Oh, palitan mo na. Hindi mo na yun. Sige. Oh my God! So, isa-set up ko to. Let's go. Let's get it. Ang init. Ba't kasi ako naka-jacket? Ito tayo electric fan. Ito naman. Dapat lapit na yung camera. Lapit namin yung camera. Play ba? Wala po talaga akong kwento dito sa video to. I will do the talking. He will do the... So, ilalagay namin yung cellphone dito. Babalik kami. So, ayan na, set up na natin siya. Subukan natin siya. So, Mari, patay mo lang ilaw. So, ito. Sasaksak yun. Excited na ba kayo? 5, Maganda po. 3, 2, 1. Ah! Oh my God! Ang fresh ko dito, Day! Mas fresh ako, Day! Oh. Mas makinis ako, Day! Ako na. So, ito try natin iba. Ang puti. Ang kinis! My God! Oh my Flawless! Halata wala akong tingkawat eh, pero meron po talaga. Dahil po sa ilaw yon. Ako, wala So, talaga. Ito lang ang Yung nasugat. pinaghalong orange tsaka puti. Ay! Ito pala yung orange. Ito yung para sa pag nagme-makeup para nakikita yung Ba't foundation. wala akong makita? Ayan o. Hindi ako marunong. Nakakasilaw po. Hindi po ako sanay. So, hinaan natin. Miyan eh. Ayan. O, diba? Fresh pa din. Kahit wala pa po kami ligo. Oy, naligo na ako. Ay, naligo ka lang. Ako apat lang po. Kasi nasukahan ako ng bata. Yeah. So, Baby. Baby po. So, yun. eh, Super affordable. Tsaka po maganda. Tatlong ilaw. so, para sa amin, 5-star to. Mas mukha na po kaming vlogger talaga. Pasensya na po kayo. Ngayon na po nagkapera. Wala po akong pera. So, yun. So, yun. Makakapag-vlog na kami araw-araw. Kasi may Ringlight na kami at may pagpapatungan na kami ng cellphone. Hindi na ano sa... Hindi na kung ano, Ano-ano? kung ano-ano bagay na pinagpapatungan. Dahil, so yun, agad dito na lang yung unbox namin. Hanggang sa susunod. Bye! Share good vibes. See you soon for the next vlog. See ya!